Another araw sa buhay namin. Sinundo ko nga si Kada sa play school at pagka nga namin ay pinabubuksan niya agad itong dala niya. Binigyan nga daw sila ng gift dahil birthday ni teacher at yung teacher nga na tinutukoy niya ay yung may-ari mismo ng play school. Tuwang-tuwa nga ang bata habang iniisa-isa niya yung mga laman nito. Pagkatapos naman ay pinagawa ko na agad itong kanyang assignment para dire-diretsyo na kami. Para nga mapatulog ko na din siya at pagkagising nga niya ay maglalaro na lang siya. Minsan nga ay pahirapan din kaming gumawa ng assignment dahil gusto niya ay puro laro lang. Kinahapuna naman ay lumabas nga kami dahil may kami pupuntahan. Pero nga ito nga si Kaden ay eh, gusto pang dumaan dito sa so may Alpha Mart. Meron nga bibilin si Mama at hindi nga din siya pumayag na hindi siya bibili. Tagumpay na naman nga ang bata basta nakadaan dito sa so Alpha Mart. Dumiretso na nga kami dito sa so may hotel dahil mag nga kami. Kinabukasan nga ay holiday kaya nakapag din kami. Mga 3 minutes sa way nga lang to sa bahay namin at dito nga pala kami mag-stay sa Pontifino Terraces. Unit owner nga yung parents namin dito sa Pontifino kaya naman malimit kami mag-staycation dito. Palagi nga ako niya yaya ni Kayden pumunta dito sa may hotel na White Dow. Gusto din daw niya mag-sleep dito. Dinala din nga namin itong toys niya na sorting dinosaur. Para hindi din siya mainip at meron siyang pagkaabalahan. Dalawang rooms nga ay pinabok ni mama at yung isang room nga ay para sa family ng ate ko. Sabi ko nga kay Kayden ay eh, bukas na lang kami magsiswimming dahil medyo maulal at napakalamig na din nga. Konting pasilip nga lang dito sa bathroom dahil napakita ko na naman dati sa mga mini vlog ko itong mga rooms dito sa Pontefino Hotel. Meron nga pala kami dalang pasta tapos nagpaluto lang kami ng crispy ulo at saka nitong crispy pata. Nandito nga lang kami sa loob ng room dahil medyo maulan nga at hindi kami makalabas. Enjoy na enjoy nga talaga si Kaden kapag kami ay napunta dito. Minsan nga ay ayaw na niya umuwi. Maya maya nga lang ay humingi na siya sa akin ng milk. Palagi nga niyang gusto dito sa kama kaya sabi ko sa kanya ay dito na lang kami maglalaro. Bago nga matulog ay nag midnight snack muna sila ni Ate Ray ng popcorn. Kinabukasan naman ay maaga siya nagising kaya naman pasilip-silip siya dito sa may swimming pool. Tinatawag na nga siya ng mga pinsan ko dahil naka-check-in din sila dito. Unit owner din kasi yung parents nila dito kaya naman sabi namin ay mag-check-in din sila para naman may kasabay kami. Binabantayan ko na nga lang si Kaden dito sa may tabi at hindi na nga ako nag-swimming dahil baka ako'y madulas pa. Palagi nga ako niyayaya ni Kaden dito dahil maganda daw yung pool. <laughs> Medyo umiinit na nga mga time na yan kaya hindi na masyadong giniginaw si Kaden sa pool. Mga almost one hour nga din kami dito at maya maya ngayon niyaya ko na si Kaden. Come on, let's go na! Pumunta na kami sa kwarto para makapagbanlaw si Kaden at nakapag ayos na din nga ako ng gamit namin kaya pumunta na kami sa lobby para makapag-check out. So ayun lang muna! Bye!